morning, kabagyan. Oh, nagpunta studio tayo mini, oh. Mampaniit kami. Ay, di kadwak. Mayat di papaniitan da. Oh, nagmayat natin ayam ni tatani nga pa. New. Kami iti may nga dam. Mini dam. Ayan o, ang ano. Yan ang falls, pinaka falls niya. Aking magatayin. Aking magatayin. Yan, papapudot kami ti Pangaldaway. Makan kami lahat tayo mo na alam eh. Pangaldaw. Wow. Malamiis nga napudot dito, yayam na eh. Tukutay ko mapayo. Kakatangay ni Kamates. Ang ba ang pasyo? Ayun o, may posa doon. Ayan. Kompleto, with pansit. Long life. Ayan, kapag yan, picnic. Nagiging ba? Yung tablet. Hindi ka nabigyan ko ito. Ay! May allergy pa. Ba't mo mananap ka? Ba't eh? Pagkamayot dyan mo. Ano natin? Ganasain. Ay, ni mama nga. Ay, si mama. Puro mama. Mama lahat. Hindi baka kayo bishik yan. Eh, basta papudot I mo lang forgot tayo. mo. Ha? I forgot that tissue. Balik lang mo. Ano pa ka na dito? Bawal. Ayan, kapag yan. Magandang nila kaya diba? Sorry, we are around you. Come, let's Mother's eat. Day. Oh, thank you. Yeah, we'll eat soon, okay? We are so excited. Mami. Ah. Dapat na kuryente na. Ano na eh? Alaman na eh. Wala natin kung sino na plus na kuryente. Wala na eh. Ang sa baba, right? Well.
Ganun sa akin ito na yung walk. Kanyang balat ng mga bata. Short shorts. Mama, schmitte. Yung container, ito na. Ito lang din naman yan. Guys? Wala ka na loto. Ha? Wala? Sabala din na tuma. Wala ka na loto. Bala din na tuma. Lakas na ito. Abang ka nagalalap din na siya eh. Agad daw? Binurita. What? Dam ko na da, ang aje, yung mga. Pinagatuhan ka lang. Tapi pas pedal. Dam Makudam, aje, pinibaan. sipudam, sipuan. Nagbuhol na siya. Nagbuhol? Eh, guyo ng mas na isa. Tapak. Wapo lang ba? Ligdam. Ayan, hindi ka lumta. Nagbuhol. Maganda aksa. Ay, picnic sa kanan. Ako ka man dyan ulam ito. Wala pala bilis. Nagkat man! Sa nagkat na nagbubuhol na dito yung kami sa dyan. Ako pabalala. Tawag kami, no, pala. Ay, ganda pa yung kapay na. Ay, paon. Sabi mo tanong, baka nang tataya, may muli na. Ayun. Mami. Salamat. Wala. Move to another location. Team Zero.